San Fernando. BFAR Region 3, ipinagbabawal ang pagbebenta ng shellfish galing Bataan dahil sa red tide. Bulacan at Pampanga, pasok sa top 10 vote-rich na probinsya. Central Luzon, ikatlong rehiyon na may pinakamaraming botante. At transition sa new normal, nakikita na ng gobyerno sa Marso. Magandang gabi ka rehiyon. Ako po si Jennifer Salenga. Oras na para sa mga maiinit na balitang Central Luzon. Ikinagulat umano ng mga nagtitinda at mamimili sa palengke ng Siyudad San Fernando ang biglang pagsirit ng presyo ng asukal. Bunso dito ang plano ng Sugar Regulatory Administration ang pag-import ng karagdagang supply. Pakinggan po natin ang ulat ni Jana Lumba Marunga. Sa may palengke ng Siyudad San Fernando, karaniwang tanawin na mga kabi-kabilang nagtitinda ng palamig katulad ni Mang Ben Requina. Para sa kanya, hindi na raw bago ang panakanakang pagtaas ng presyo ng asukal na isa sa mahalagang sangkap para sa kanyang paninda. Gayunpaman, umaasa si Mang Ben na masusolusyonan nito ng gobyerno. Dapat ibababa ni Pangulong Duterte yung mga bilihin, lalo na yung asukal. Sobrang mahal. At saka yung mga mantika, sobrang kamahal. Wala na kaming pera, wala na kaming pambili. Sobrang taas ng bilihin. 50 lang. 64 na. Hindi lamang si Mang Ben ang nagulat sa biglang pagtaas ng presyo ng asukal itong huling linggo ng Enero, kundi maging ang mga nagtitinda umaaray na rin sa malaking puhunan para sa pag-angkat ng asukal. Sa datos ng Sugar Regulatory Administration o SRA, ang wholesale price ng raw sugar ay pumapalo sa 2,000 pesos kada sako kumpara sa dating 2,900 sa refined o puting asukal. Kaya ang dating 55 pesos na retail price kada kilo ng puting asukal, hindi na bumababa sa 60 pesos. Habang ang brown sugar na dating 50 pesos, nasa 55 na umano. Lalo po siyang tumataas. Kumusta naman po yung ano ng mga mamimili? Sa puti po, mahina po. Pero po sa wash, medyo maano naman po siya mabili. Sobrang taas po ng asukal ngayon, kuya. Saka po yung mantika. So, asukal sa kayo. Opo, sana bumaba na. Ayon sa SRA, ang pagtaas ng presyo ng asukal bunsod ng pagbaba ng sugar production dahil naapektuhan ito ng bagyong Odette. Sa inilabas sa Sugar Order No. 3 ng SRA, ay plan nitong mag-angkat ng 200,000 metriko tonelada ng asukal, ngunit pinipigilan nito ng ilang Sugar Planters Association sa bansa. Dahil magsisimula na umano ang anihan ng asukal, kaya mararanasan na rin ang pagbaba ng presyo. Bukod pa dito, tanging 50,000 metric tons lamang daw ang sinang-ayunan ng mga planters at hindi 200,000 tonelada. Nakakuha na rin ang grupo ng sugar producers ng Temporary Restraining Order o TRO mula sa korte para mapigilan ang planong importasyon. Kasama si Jenna Lumbang Parungao, JM De Jesus, CLTV News. Naglaan ang lokal na pamahalaan ng Siyudad San Fernando ng 25 million pesos na pondo para po sa COVID-19 vaccination program ngayong taon. Target ng LGU na magtuloy-tuloy ang pagbabakuna at booster shot kahit matapos na ang pandemya. Narito ang report ni Paulo G. Santos. Kung population protection ang pag-uusapan sa siyudad ng San Fernando, Pampanga, nakaabante na raw ito sa tinarget na herd immunity. Ito ang inilahad ni Dr. Carlos Mercado, ang officer in charge ng City Health Office. Nasa 248,833 ang unang dose at 227,560 individual naman ang Fernandinong fully vaccinated na. Sa 70% target natin for herd immunity, dati pang target kasi yun, sir, 248,833 na yung nabigyan natin ng first dose or 102% na tayo. Kasi yung target natin doon is 242,106. Yung fully vaccinated, 227,560. So yun ay 94% na. Ang endemic strategy ng City Health Office ayon kay Dr. Mercado ay nakafocus pa rin sa immunization o pagbabakuna
Kaya maglalaan pa rin ng pondo ang lokal na pamahalaan taon-taon para sa bakuna para kung sakaling magkaroon umano ng bagong variant ang COVID-19 virus, handa ang syudad. Sa pandemic exit plan ng San Fernando ay may 25 million pesos para sa immunization program. Although next year, nag-budget pa rin si Mayor ng 25 million. So pag kailangan ng yearly, actually hindi na siguro booster ang tawag doon, sir. Parang flu vaccine na rin siya. Yearly vaccination na. So may nakalaan tayo yung 25 million. Para kay City of San Fernando, Mayor Edwin Santiago, vulnerable pa rin ang mga Fernandino sa anumang outbreak ng virus dahil hindi lamang ang higit 200,000 populasyon ang pinakikitunguhan nila. Mayroon umanong nasa higit 1 milyon na working day population ang syudad o mga nakikipagtrabaho sa mga establishmento na mula sa iba't ibang panig ng lugar. In terms of population, during the day may get tayong 1 milyon. So gustong-gusto ni COVID yan. Kaya ang mga local government unit ay dapat natuto. Dahil ang COVID kasi hindi naaalis sa buhay natin. Magiging permanente na tatanggapin na natin yan. Sa pananaw ni UP Octa Senior Research Fellow Dr. Guido David, tama lamang na paghandaan ng mga lokal na pamahalaan ng pondo para sa mga pasilidad na may kinalaman sa pandemya. Ang endemic situation umano ay hindi pa magagarantiya kahit may population immunity na. Itong population immunity, ang concern natin is hindi siya guaranteed na forever siya yung population immunity. Kasi nagkakaroon tayo ng waning immunity. Ibig sabihin, after a few months, bumababa yung antibody level, bumababa yung immunity level natin. Posibleng kasama sa new normal setup ng buhay ng tao ang immunization program o bakunahan. Ngunit sakaling makamit umano ang population protection ay makakaluwag naman ang gobyerno dito. Dahil base sa kanilang datos, ang hospital utilization ng mga severe case nalimitahan dahil sa tumataas na vaccination rate sa bansa. Ang nakikita natin ay basta vaccinated na tayo, yung risk for hospitalization, kahit bumababa yung immunity natin, ay mababa pa rin yung risk for hospitalization. At least yan yung based on sa data na nakikita natin. Paolo G. Santos, CLTV News. Sa kasalukuyang sitwasyon ng mga nagkahalo-halong senatorial lineup ng ilang presidential balls, nakita umano ni Senator Rizzo Antiveros na kailangan maitulak ang electoral reform upang masolusyonan ang ganitong uri ng problema sa sistemang politikal ng bansa. Narito po ang report. Torn between tickets, ika nga ang ilang senatorial aspirant na naka-line up sa higit isang presidente. Kaya ang usapan ay walang iniindorsong kandidato. Ngunit nagkaalaman sa mismong proclamation rally kung sino ang totoong sinusuportahang presidente ng ilan sa mga ito. Halimbawa na lamang sa hanay ng Partido Reforma ni na Presidential Aspirant Senator Ping Lacson at VP Aspirant Senator Tito Soto. Tanging sina former Senator J.V. Ejercito, Makati Representative Monsur del Rosario, former Agriculture Secretary Manny Piñol, former PNP Chief General Guillermo Eliazar at Dr. Miguita Padilla ang present. Kapansin-pansin na absent for 2 successive days sa mga political rally ay ang mga re-electionist gaya ni Senator Richard Gordon na nakasama sa proclamation rally ng mga kakamping sa Bicol, habang nakita naman sa Team Unity si Senador Sherwin Gatchalian at former Quezon City Mayor Herbert Bautista na kamakailan ay sinasabing ilalaglag na sa Partido Reforma dahil sa hindi pagtupad sa gentleman's agreement na walang iindorsong pangulo sa mga rally. Wala rin si Senator Joel Villanueva at Senator Juan Miguel Zubiri, gayon na rin sina former Vice President Jojo Marbinay at ang mga ex-senator na humihirit ng comeback na sina former Information and Communication Secretary Gregorio Honasan II, Antique Representative Loren Legarda at Sorsogon Governor Francis Escudero. Sa kampo ni VP Lenny lineup, pasok sa guest candidates sina Zubiri, Binay, Gordon, Villanueva at Escudero.
Bagamat unwritten ang gentleman's agreement na walang i-endorsong presidente at vice president, sana raw ay tumupad ang mga ito ayon kay former Quezon Representative Erwin Tañada. Samantala, sa panig ni Senator Risa Hontiveros na organic at kasama sa opposition coalition ng isang bayan na iniendorso ang katropa, ang problema umano sa balimbingan sa politika ay indikasyon na kailangang magkaroon ng electoral reform. Tungkol doon, tungkol sa pag-guest candidate sa iba't ibang slate, ang akin naman po ay ang mas big picture ay kailangan magsulong pa ng mga electoral reforms para ipamature talaga yung ating political system, lalo na political party system. Samantala, malaki naman ang pasasalamat ni Hontiveros na pasok siya sa Magic 12 ng Pulse Asia Survey na ginawa nitong January 19 hanggang 24. Anya, umaasa din siya na hindi lamang siya ang aangat sa mga organic na katropang angat. Masayang-masaya po ako, nagpapasalamat sa ating mga kababayan, botante, respondents. Magsisipag pa po ako para manatiling sa loob ng 12 at kami po sa Tropang Angat ay nagtutulungan po para mas marami pa po sa amin ay makaakyat pa. Paulo G. Santos, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News. Livar Region 3, ipinagbabawal ang pagbebenta ng shellfish galing Bataan dahil sa red tide. Senator Risa Hontiveros, nilatag ang pagsulong ng healthy buhay at hanap buhay program sa mga local leaders sa Pampanga. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga nangungunang balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV News at sa iba pang mga nangungunang balita, pansamantala po ipinagbabawal ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BIFAR Region 3 ang pagbebenta ng mga shellfish gaya po ng tahong na nanggagaling sa lalawigan ng Bataan. Nagpositibo umano sa shellfish poison o toxic red tide ang mga tahong sa lugar. Narito po ang detalye. Nagsagawa ng market denial operations ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BIFAR Region 3 sa Old Public Market ng Siyudad San Fernando, kung saan inabisuhan ng mga nagtitinda na huwag munang ibenta ang mga shellfish products na galing sa Bataan. Wala naman umanong panghuhuli o kumpiskasyon ang ginawa sa market denial operation. Batay sa Shellfish Bulletin No. 2 Series of 2022 na naipublish noong 7 ng Pebrero, tanging mga shellfish products na galing sa lalawigan ng Bataan ang positibo para sa paralytic shellfish poison o toxic red tide na lumalagpas sa allowed regulatory limit. Kasama ang lahat ng uri ng shellfish at alamang sa bulletin na ito. Kinonfirm naman po ng law enforcement namin na Bataan lang ang tinatabi nila. Yung bulletin natin, di ba sir, kung alin yung mga lugar sa Pilipinas na naka-list, naka-up ang red tide po. Yun naman po yung nasa bulletin natin. Opo. Nakita nyo naman po yung bulletin, sir, ano po, sa Region 3, Bataan. Opo. At wala naman po silang sinabi na, na may Cavite silang O sige po. na pinatabi. Nilinaw naman ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources na ang mga laman dagat gaya ng isda, pusit, hipon at alimango ay ligtas kainin basta ito ay sariwa, nilinis ng maayos at tama ang pagkakaluto. Nakasad din sa bulletin na ligtas at maaaring kainin ang mga shellfish products na galing sa Cavite, Las Piñas, Parañaque, Navotas at Bulacan. Ilan sa mga tindera na lamang tubig ang nagsabing hindi galing sa Bataan ang kanilang panindang tahong. Magkagayon man ay pinagbawal pa rin ng BIFAR na ilabas o i-display ang mga ito. Cavite po kami. Since po nagtitinda po kami ng tahong Cavite po yung pinagkukuhanan namin. Sa boss namin, Malabon. Sangayon naman daw ang mga vendors sa market denial para sa kaligtasan ng mga mamimili. Kaya susunod daw sila na huwag ibenta ang mga shellfish products mula sa Bataan. Sinabi sa amin kaya na bawal ibenta kasi nga contaminated siya ng red tide. Hindi mo naman namin, kahit na malulugi kami, sila pa rin ang masusunod. Siyempre, makakaperwisyo kami pag tininda namin yung kung sakali. Di baling lugi.
at least safe yung mga tao. Samantala, hindi lamang pagtitinda ang ipinagbabawal ng BFAR. Hindi rin muna pinapayagan ang pag-harvest nito sa katubigan ng Bataan. Ang shellfish ban ay mananatili hanggang hindi bumababa ang toxic level ng mga lamang tubig na ito. Felix Barrios, CLTV News. Bumisita po sa Pampanga si senatorial aspirant and incumbent Senator Risa Ontiveros. Inilatag niya sa mga Kapampangan ang healthy buhay at hanap buhay na kanyang isinusulong sa Senado. Pakinggan po natin ang ulat ni Paulo G. Santos. Umaga pa lamang nitong February 15 ay nasa tanggapan na ni Mabalacat City Mayor Crisostomo Garbo si Senadora Risa Hontiveros kasama ang ilang Kapampangan supporters. Maiksing kumustahan ang nangyari na sinundan ng motorcade sa Karatig Lungsod, ang Angeles City na nag-iisang highly urbanized city ng Pampanga. Mainit naman ang naging pagtanggap sa kanya ng lokal na pamahalaan sa pangunguna ni Mayor Carmelo Pogi Lasatin Jr. Nakipagpulong din ang senadora sa ilang barangay officials ng Pampanga at ilang sectoral leaders sa siyudad ng San Fernando. Dito niya inilatag ang kanyang programang Healthy Buhay at Hanap Buhay programa. Ayon kay Hontiveros, ang programang isinusulong niya na palakasin ang healthcare system ng bansa ay hindi lamang ngayong halalan. Matagal na umanong inilatag ito sa mga remote areas ng bansa. Kami po ni Bong Alvaro ay nagtutulungan dun sa advokasya kung healthy buhay at hanap buhay, pati po sa usapin ng direct services nga po. So yung Healthy Pinas Mobile Clinic at saka medical services na nakapaglingkod na rin po sa 200,000 mga kababayan natin sa Pilipinas, sa mga 500 munisipyo sa bansa kahit pa sa gitna ng pandemya. Ikinakampanya rin ni Senator Hontiveros ang pagbaklas sa patronage politics sa pamamagitan ng pagpapalakas sa mga institusyon sa gobyerno. Ito naman ang sinusugan ni City of San Fernando Mayoral Candidate Oscar Rodriguez na nagpatupad ng Balanced Scorecard Management sa panahon ng kanyang panunungkulan bilang alkalde ng syudad na isang mabisang estratehiya umano upang mapalakas ang gobyerno. Nakuha ko yung endorsement ni Jesse Stanislao. Siya nag-introduce dito Bong ng tinatawag nating Balanced Scorecard, the management tool invented from Harvard. Naniniwala din si San Fernando Mayor Edwin Santiago na dapat mula sa pinakamataas na posisyon hanggang sa LGU ay malakas ang mga institusyon. Ang ginawa ko lang dito, pinalakas ko yung institusyon. Yung department, dapat ang Pilipinas ganyan. Ganon. Hindi lang ang presidente ang malakas, hindi yung mga institusyon. Para sa kilalang negosyante na si Bong Alvaro, talo ang mamamayan sa patronage politics kaya marapat lamang na isama ito sa gagawing pagbabago sa bansa. Kasi pag malakas yung mga institusyon, patronage politics humihina. Wala. Magiging zero patronage politics. Institusyon. Katulad ko. Hindi na magpininong. Kung may sakit ka, hindi mo na pupuntahan sa yung city health lang. Kasama si Senator Risa Hontiveros sa organic na inendorso ng opposition coalition na Isang Bayan sa senatorial slate ni Vice President Leni Robredo. Paulo G. Santos, CLTV News. Umanaw na po sa edad na 76 ang veteranong mamamahayag na si Dong Puno. Siya ay mula sa pamilya Puno ng Guagua, Pampanga. Ang detalye at iba pang mga balita sa bansa sa ulat ni Angelica Cara. Pumanaw na nitong February 15 ang veteranong broadcaster na si Ricardo Dong Puno Jr. sa edad na 76 dahil na rin sa komplikasyon ng Parkinson's disease na matagal na niyang iniinda. Si Dong ay mula sa pamilya ng mga Puno sa Guagua, Pampanga. Ang kanyang ama na si dating Justice Secretary Puno ay tubong Guagua, Pampanga. Dati ring naging press secretary si Dong Puno sa ilalim ng Administrasyong Estrada at Arroyo. Isa rin siya sa mga executive ng ABS-CBN. Nakilala siya sa kanyang programang Dong Puno Live
at iba pang programa sa telebisyon. Pinatanggal ng Food and Drug Administration o FDA ang mga online post na nagbebenta ng gamot. Hindi umano otorisadong magtinda ng gamot ang mga ito. May nag-aalok ng mga peking gamot at ang iba ay sobrang taas ang presyo. Karamihan ng kanilang ibinebenta ay COVID-19 related medicines. Maliban sa mga online post, mayroon ding 78 na stores ang pinagbabawalang magtinda ng gamot dahil hindi rin sila otorisadong magbenta. Nasa mahigit 2,000 online post na umano ang naipatanggal ng FDA simula na magkaroon ng pandemya noong 2020. Samantala, pasado ang higit 2,600 na examinee sa PNP entrance exam na isinagawa nitong Nobyembre at Disyembre. Sila ay 13.71% lamang umano ng mga kumuha na examination na may kabuuang bilang na 19,063. Ang entrance exam ang isa sa mga rekisito para sa mga gustong makapasok sa kapulisan bilang patrol officers. Angelica Cara, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News. Kilalanin ang kandidatong si Rizzo Ontiveros, senatorial candidate. 4 na presidential bed pabor sa muling pagbubukas ng peace talk sa mga komunista. Manatiling nakatutok at magbabalik ng CLTV News. Nagbabalik po ang CLTV News. Mga karehiyon, ang bisita po natin ngayong gabi dito po sa Kilalanin ng Kandidato segment ay isang health and women's rights advocate, proud activist at champion of the basic sectors. Siya po ang pinakaunang socialist woman senator ng Pilipinas. Ipagpapatuloy niya ang laban sa social injustice, inequality at gender rights para po sa lahat. Bilang flagship measures para sa new Congress, nirefile po niya ang SOGI Equality Bill na kung saan poprotektahan ang LGBTQIA+ laban sa diskriminasyon at ang divorce bill. Mga karehiyon, higit pa po natin kilalanin ang kandidatong re-electionist, Senator Rizzo Ontiveros. Senator, magandang gabi po sa inyo. Welcome po sa CLTV News. Salamat po, Ms. Jennifer. Maya pa bengi po, Ms. Jennifer. Maya pa abak po kay kayungan. Actually, si Senator galing lang sa Pampanga yesterday. Opo. Tama po ba, Senator? Opo, And, kahapon lang, Ms. Jennifer. yes, kung napapansin po ninyo, nasa sasakyan si Senator Ontiveros ngayon dahil alam naman po natin, abala na po sila sa pangangampanya. Anyway, Opo. Senator, simulan po natin ang ating panayam. Naka-6 na taon na po kayo sa Senado. And this time, muli po kayong tumatakbo bilang senador. Ano pa po ba yung hindi nyo nagawa para mag-desisyon po tayo na ipagpatuloy pa ang pagtakbo sa Senado? Well, Ms. Jennifer, kahit na nakapagpasa rin o nakatulong magbasa ng 20 batas, nakapag-extend ng direct services tulad ng Healthy Pinas Mobile Clinic at medical missions at nakalaban sa korupsyon, halimbawa sa Pastilla scam at saka sa Pharmally scandal, gusto ko pa rin sanang dagdagan ang trabaho sa ganong mga larangan. Halimbawa, kaya ako sinasabing healthy buhay at hanap buhay. Yung healthy buhay dapat di lang kasi healthy yung katawan natin, kundi healthy din tayong nakapaghahanap buhay. Kaya nagsusulong din po, lalo na dun sa larangan nga ng healthy hanap buhay, nagsusulong din po ng isang good jobs agenda. At meron na rin po kaming natukoy na 3 elemento ng good jobs agenda at paraan papunta doon sa pag-realize ng good jobs agenda o paraan na kumbaga maglatag ng daan papunta doon sa good jobs. At syempre, Ms. Jennifer, sa usapin ng kalusugan dahil is coming March, yan po ang kanilang ninanais. Kung kayo po ay mananalo sa Senado, ano po yung magiging prioridad po ninyo
para po talagang makaalpas na tayo, no? Or makalabas na po tayo dito sa period na ito ng pandemya. Well, pareho po ang premise ko sa inyo, Miss Jennifer, na palabas pa lang tayo, pagaling pa lang tayo sa pandemya, paahon pa lang tayo sa resesyon sa ating ekonomiya. Kaya dapat talaga gawin natin ng magaling ang lahat ng hakbang para talaga makatuntong na tayo dyan sa sinasabi ninanais nating new and better health and economic normal. So para talagang mag-normalize o pumunta sa new and better health normal, step up pa rin po. Paramihin pa rin yung daily tests nationwide. Sa ngayon, nag-average na 75,000 lang. May mga araw, Miss Jennifer, bumabagsak sa 52,000 tests. Ang kailangan talaga natin ay mga 150,000 tests daily. So, doble ng average. Tapos, lalo na't dahil marami sa ating mga kababayan ay nag-home self-test na lang, lalong dapat i-sustain at in fact palawakin ang contact tracing. Tapos dahil yung ating mga kababayan ay sa bahay na rin nagka-quarantine o isolate o nagpapagaling, palakasin po ng DOH ang kanilang telemedicine capacity para meron namang nakukonsulta tayo kahit mula sa ating mga tahanan. At syempre, patuloy na paramihin ang nako-cover ng ating vaccination program para doon paramihin ang vaccination sites at mga vaccinators. At syempre, last but not the least ay paramihin din yung nakaka-avail of ng booster shots. And strategically, ituloy ang pagpapatupad ng kumpleto at magaling ng universal healthcare law. Ngayon doon sa new and better normal, sa ekonomiya naman, gusto kong ilagay sana ang front and center, yung good jobs agenda nga po. Nabagit ko kanina, Ms. Jennifer, nakatukoy kami ng 3 elemento noon. Yun po yung skills upgrading. So dapat patuloy na nagsasana yung ating mga empleyado at manggagawa sa kanilang mga kumpanya o opisina at sa kanilang mga industriya. Yung pong mentorship towards improvement, para pati po yung mga empleyado at manggagawa ay natututo tungkol sa management. And then yung public incentives for good jobs. Tulad halimbawa ng tax incentives para sa ating mga kumpanya at industriya na naglilikha ng mga good jobs sa mga paraang nabanggit ko na. Tapos how to get there? Yan ang question, di ba? Yan ang tanong. Paano natin ipipave yung daan papunta sa good jobs? Napaka-importante, Ms. Jennifer, yung pagtutulungan ng private sector at pati ng ating public sector, lalo na yung LGUs. Tapos may magandang konsepto, matagal na ang NEDA ng Spatial Development or Balanced Regional Development. So sa ganyan, dapat may mga lugar talaga hanggang sa kanayunan kung saan yung bangko, yung transport hub, yung training and mentoring hub ay magiging accessible. Tipong one ride away na lang. One bus ride, public transport ride away na lang sa mga lugar na maraming kababayan natin na naging unemployed at underemployed, lalo na ngayong pandemya. And last but not the least, ano kaya't i-re-evaluate natin ang tupad para maisama at maisalba yung mga micro, small, and medium-sized firms. Kung yung natatanggap ng ating mga kababayan sa tupad, ay pwede din nilang gamitin maliit na puhunan dyan sa MSMEs na iyon. You've been helping po yung mga vulnerable sectors, and in this time of pandemic, may mga tinatawag po tayong mga parang new, Kung may new normal, meron din po tayong tinutukoy na bago din, pagdating po dito sa mga iba't ibang sektor na naapektuhan ng pandemya. Ano po yung plano po ninyo sa kanila? Specifically, dito po sa Central Luzon, hindi naman po kaila sa inyo, na meron po ditong mga bars, may mga kababaihan sa tayong nagtatrabaho dyan. Kasama po ba sila sa plano po ninyo upang tulungan and continuously maprotektahan po sila? Dakal pong salamat sa tanong na iyan, Ms. Jennifer. Actually, for example,
kung pag-isipan yung expanded maternity leave law, hindi pa makapakinabang doon yung ating mga kabaro, kababaihan na nasa informal economy dahil sila nga po ay walang status ng employees. So thinking more broadly, kahit yung mga kabaro natin na nagtatrabaho sa bars o sa ibang hospitality establishments, ay ganun din. Walang status bilang empleyado, kaya't walang sweldo under the law at walang social protections, yung mga social welfare benefits. So yung isang sinusulong ko ay batas para siguruhin ang karapatan at kagalingan ng mga kabaro natin sa informal economy at pati na rin sa gig economy. Na kahit hindi sila maging empleyado, kahit kumbaga freelancer ang status nila, dapat meron din po silang SSS, Pag-ibig, PhilHealth, mga insurance, including health and accident insurance. So sa lahat po ng sektor o industriya so-called, importante po talagang protektahan ang ating mga kabaro, ang ating mga kapwa kababaihan, lalo na sa kanilang iba't ibang hanap buhay. Alright. Senator, mabilis na mensahe po. Bakit po ba kailangan pag-iboto, no? Especially na ating mga karehiyon, si Senator Risa Ontiveros. Salamat po, Ms. Jennifer, at dakal pong salamat kay Kayungan. Ako nga po si Risa Ontiveros, nagsusulong ng healthy buhay at hanap buhay hanggang ngayong 2022. Humihingi po sa inyo ng Risa pang pagkakataon maglingkod sa bayan. Risa pa para sa mga kababaihan at kabataan, Risa pa para sa mga manggagawa, Risa pa para sa patuloy na pagsugpo sa korupsyon. Kaya't kung inyong mamarapatin, dakal pong salamat kay Kayungan. Ingat po kayo and stay healthy. Kayo rin po, Ms. Jennifer. Kayo rin po, Senator, no? Alam po Salamat namin, po. busy na po kayo. Mag-iingat po kayo and good luck po, ma'am, sa inyo pong kandidato. Dakal pong salamat. Ingat din po. Mga karehiyon, re-election ni Senator Risa Ontiveros. Samantala, dumako po tayo sa ibang balita. Pabor po ang 4 na presidential candidate na dapat ipagpatuloy ng gobyerno ang peace talk sa komunistang grupo. Magkagayunman ay may iba't iba po silang pananaw kung paano gagawin ito. Narito po ang report. Apat na presidentiables ang nagpahayag na ipagpapatuloy nila ang peace talks sa Communist Party of the Philippines at ang armed wing nito ng New People's Army kung sakaling sila ang maluklok sa pwesto. Sila ang mga kandidato na nakibahagi sa presidential debates na inorganisa ng Sunshine Media Network International nitong Martes. Kabilang sa mga dumalo sina Labor Leader Leody de Guzman, former Defense Secretary Norberto Gonzales, dating Senador Bongbong Marcos, at former presidential spokesperson Ernesto Abella. Ayon kay De Guzman, dapat daw kilalanin na ang ugat ng armed struggle ay ang kawalan ng katarungan sa mga tao. Kailangan daw talakayin ito ng tama at maisagawa ang peace talks at matigil na ang labanan sa bansa sa pagitan din ng kapwa natin Pilipino. Dagdag pa ni De Guzman, isinulong daw ng nagdaang administrasyong Aquino ang peace talks, ngunit may mga kondisyon ang hindi raw naibigay tulad ng land reform na napagkasundaan pero hindi na ipatupad. Sumang-ayon dito ang dating defense chief na si Norberto Gonzales. Ang problema raw ay walang batas para sa belyon at ito raw isang criminal case. Dapat daw reviewin ang kasunduan at muling buksan ang pag-uusap. Matatanda ang 2019 nang tapusin ni Pangulong Duterte ang peace talk sa mga komunista. Sa bahagi naman ni Marcos at Abella, kung papalarin ay mananatili ang National Task Force to End Local Communist Armed Conflict o NTF-ELCA. Ani Marcos, nagpapatuloy daw ang armed struggle at dapat ipagpatuloy ang peace talks hanggang magkaroon ng tunay na peace agreement sa pamamagitan ng NTF-ELCA na naging epektibo raw sa paglaban sa problema. Sa bahagi naman ni Abella upang masolusyonan ito, kailangan daw kasama ang economic development. Kailangan daw ng short, medium at long-term solution dito. Kailangan din daw ng negosasyon sa ground at ang NTF-ELCAC
ay makakatulong upang ma-address ang problemang ito. Iba naman ang pananaw ni De Guzman dito. Kung mananalo siya bilang Pangulo, bubuwagin daw niya ang NTF-ELCAC na naging kontrobersyal dahil sa red tagging ng mga sibilyan. Samantala, hindi dumalo sa naturang debate ang ilan pang presidentiables, kabilang sina Vice President Leni Robredo, Senator Manny Pacquiao, Senator Panfilo Lacson at Manila Mayor Isko Moreno dahil sa iba't ibang dahilan. Sa mga naunang presidential forum, inihayag na rin ni Vice President Leni Robredo at Senator Panfilo Lacson ang muling pagsulong sa peace talk kung sakaling manalo bilang Pangulo ng Bansa sa May 2022 elections. Angelica Cara, CLTV News. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News. Nagbabalik ang CLTV News. Pasok po sa top 10 vote-rich provinces sa bansa ang lalawigan ng Bulacan at Pampanga, habang pangatlo naman ang Central Luzon sa mga rehiyon na may pinakamaraming rehistradong botante. Narito po ang report. Nahahati ang bansa sa 18 rehiyon at mayroon itong 81 probinsya. Ngunit mapapansin na tuwing eleksyon palagi ang dinadalaw ng mga kandidato sa nasyonal na posisyon ang mga lugar na maraming rehistradong botante. Batay sa datos ng Commission on Elections, mayroong 65.7 million na registered voters sa bansa, dagdag pa ang 1.7 million na mga overseas voters. Kung titingnan ang numero, pasok sa top 10 ang Bulacan at Pampanga sa vote-rich provinces. Nangunguna ang Cebu na mayroong 3.2 million voters. Nasa panglima ang Bulacan na may mahigit 2 milyong botante. Pang-10 ang Pampanga na may 1.5 million voters at nasa pang-11 naman ang Nueva Ecija. Sa mga rehiyon, pinakamaraming botante ang nasa Calabarzon na nasa higit 9 na milyon. Nasa 7.3 million voters naman ang NCR at pangatlo ang Central Luzon na may 7.2 milyon rehistradong botante. Nitong nagdaang 2019 elections ay nasa 75.9% lamang ang bumoto sa mga rehistradong botante. Bagamat may pandemya, umaasa ang COMELEC na tataas ang voters turnout dahil kasama ngayong halalan ang presidential at vice presidential elections. Para sa iba pang balita, sa lalawigan ng Zambales, nagmistulang children's party ang naging itsura ng vaccination site sa paglulunsad ng pagbabakuna ng mga edad 5 hanggang 11 taong gulang na bata sa lalawigan. Bukod sa makukulay na lobo at mga nagkalat na cartoon character images, mayroon ding clowns upang libangin ang mga bata bago at pagkatapos nilang mabakunahan. Nasa mahigit 100 mga bata umano ang nabakunahan sa unang araw ng vaccination. Nasa 68,000 umano ang mga bata na target mabakunahan ng pamahalaang panlalawigan. Jana Lumbang Parungaw, CLTV News. Naghahanda na umano ang nasyonal na pamahalaan sa posibleng pagtatapos ng pandemya ngayong Marso. Kagibat dito ang pagpapaigting ng immunization drive sa bansa. Narito po ang detalye. Ngayong pababa na ang kaso ng COVID-19 cases sa bansa at parami na rin ang mga Pilipinong nababakunahan, umaasa ang gobyerno na magiging close book ng pandemya simula sa buwan ng Marso. Ito na rin ang ikalawang taon ng unang maitalang local transmission ng COVID-19 sa San Juan. Sa pahayag ni Presidential Advisor on COVID-19 Vince Dizon, punteriya ng gobyerno ang pagsisimula ng implementasyon ng new normal sa susunod na buwan, ngunit ang pag-usad umano palabas ng pandemya ay nakadepende sa pagpapabuti ng immunization drive ng gobyerno. Ayon naman kay Acting Presidential Spokesperson Carlon Morales, batay sa World Health Organization, ang acute phase ng pandemya ay posibleng matapos na ngayong taon, kakibat ng isang qualifier. Dapat makamit ang 70% vaccination target sa kalagitnaan ng taong 2022. Ayon naman kay Dizon, umaasa ang gobyerno na simula sa Marso, masisimulan na ang tinatawag na new normal upang ihanda ang bansa na isarang yugto ng COVID-19 at wala ng iba pang variant ang dumating. Ang National Task Force Against COVID-19 at ang Department of Health o DOH nasa proseso na raw ng pagbalangkas ng New Normal Roadmap na inaasahang ipresenta kay Pangulong Rodrigo Duterte sa unang araw ng Marso.
Ito na rin daw ang hudyat tungo sa mas masiglang ekonomiya na muling magbabalik ng oportunidad sa trabaho, investments at pagbabalik ng normalcy sa mga industriya tulad ng turismo na labis na naapektuhan ng COVID-19. Ani Dizon, prioridad daw ng gobyerno na mabakunahan ng nasa 3 million unvaccinated senior citizens na kabilang sa most vulnerable sa COVID-19. Mga bata lalo na mga nasa edad na 5 hanggang 11 upang makabalik na rin sila sa mga paaralan. Isa pa raw prioridad ng gobyerno ang pataasin ang bilang ng mga individual na nagpa-booster shots. Target daw ng gobyerno na mabakunahan ng 90 million individuals sa Hunyo. As of February 14, nasa 61.63 milyong Pilipino ang fully vaccinated, habang nasa 9.6 milyon naman ang nakatanggap ng booster doses ayon kay Dizon. Sa bahagi naman ni Secretary Galvez, madodoble pa raw ito sa mga susunod na linggo dahil magbubukas ng mas marami pang vaccination sites ang gobyerno sa iba't ibang lugar sa bansa at mas maraming bakuna pang darating. Kasama si Jennifer Salenga, JM De Jesus, CLTV News. Alamin naman natin ang magiging lagay ng panahon mula kay Ginoong Manny Esguerra, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Group. Narito po magiging taya ng panahon sa susunod na 24 oras. Shear line o tail end ng frontal system pa rin po nakakaapekto dito po sa may eastern section ng Central Luzon. Samantala po ang hanging amihan o northeast monsoon ay naaapektuhan na po ang northern Luzon at natitirang bahagi pa ng Central Luzon. Kaya po ang mga probinsya ng Aurora at the northern portion ng Quezon, magiging maula po ang papawiri na may mga kalat-kalat po na pag-ulan at pagkulog dulot po ng shear line. Samantala po ang Cagayan Valley ay magiging maulap din po na nagkakaroon din po ng mga light rains dulot po ito ng hanging amihan. Ang CAR at ang Ilocos region po at natitirang bahagi pa ng Central Luzon, kasama na po dito ang Pampanga, ay magiging bahagi hanggang sa kuminsan ay magiging maulap ang papawirin. Meron lamang po tayong inaasahang mga isolated light rains. Dulot din po ito ng hanging amihan. Samantala po ang Metro Manila at nalalabing bahagi pa ng bansa, bahagi hanggang sa kuminsan ay magiging maulap din po, may inaasahan din po mga isolated rain showers at thunderstorm. Ito naman po ay dulot ng easterlies at ng localized thunderstorm. So sa ngayon po, ay enjoy pa rin po natin ang lamig ng panahon, dulot ng amihan, at ito lamang po yung ating mga weather system na binabantayan ngayon. Pinag-iingat pa rin po ang lahat. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV News. Kasama po buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs. Ako po si Jennifer Salenga. Maraming salamat po.